Alam niyo po, may bago ako na-discover na restriction po ni Meta. Kasi ito na nga, for so many days, ang dami na po ng mga triplayan ko. Kasi nagahabol nga po ako, no? lalo, lalo na po yung mga, mga inquiries doon po sa aking inbox. Dahil nga sa mga nagpapakonsulta. Alam niyo po, bigla na lang po na hindi ko sila masagot. Pagkatapos, eh, refresh ko nga po yung aking cellphone. Paulit-ulit ko pong refresh. Akala ko po internet, so chinek ko din po yung internet. Wala pa din. Pagkatapos, so nag, nagpahinga na lang po ako. Then, mamaya na po ng konti, bumalik po siya. So, akala ko okay naman na. Ah. Aba, mamaya, nung sumagot lang ako isang beses, ayan na naman, naghang na naman. Sabi ko, ano ba to? Kala ko naman, ang sira naman yung cellphone ko din. Kaya dinala ko naman siya ngayon doon po spectrum. So, chinek naman po nila. Eh, sabi nga po nila, mukhang wala naman daw sira yung cellphone kasi bago nga po nabili yon mga wala pang one month ago. Eh, wala naman daw sira kasi yung ibang mga app nandyan. Yung kay Facebook lang daw po talaga yung wala. Kaya doon na daw, daw ako magtanong sa Facebook. Baka daw may problema daw yung Facebook mismo. So, nung bumalik naman po ako, naging okay naman po siya. So, akala ko eh okay na. Aba, mamaya ng konti, di sunod-sunod na naman ako nag-message. Nag Ayan na naman siya, naghang na naman po ulit. Alam niyo po yung yung klase po ng hang po niya, yung klase po ng pagka-restrict po niya. Nakikita niyo po yung yung page yung ano pinaka buka po natin, no? Pero yung, napo, yung nakikita lang po natin na post doon, yung isang post lang yung pinakabago. Yung iba po, hindi po natin nakikita. Tapos hindi po natin nabubuksan yung followers. Wala po tayo nakikitang notification. Tapos po, doon po sa story na portion, wala po nakikita na profile natin. So, hindi ko nga po alam kung nakikita din ba yung profile ko no doon sa ibang mga tao o ako lang po yung talagang hindi nakaka-access kasi sabi naman ng ibang tinanungan ko kasi yung messenger naman okay eh so sabi naman ng ibang tinanungan ko nakikita naman daw yung nakikita naman daw yung profile so hindi naman naapektuhan no nakaka-search naman sila nakaka-like pa din naman so tuloy-tuloy pa din naman no hindi naman na-demonetize -na ako yun lang nga ako mismo hindi ko po ma-access yung akin pong pinaka-Facebook account. Tapos, hindi nga po ako makapag- hindi ako makapag-comment, hindi po ako makapag-upload, as in, wala po akong magagawa for ano yun, mga tinime ko po, 2 hours po siya na nangyari, kaya takot na takot na po talaga ako ngayon, no, na sunod-sunod uh, na mag-like o mag-comment din. Kaya sorry din po talaga, no, doon po sa mga nagbemessage sa akin po regarding po sa health nila, regarding po doon sa mga inquiry sa pages po nila. Kasi much as I want to really answer all of you, sobrang dami po talaga na, alam niyo po, nare po talaga ako. So, hindi ko po masagutan ng sabay-sabay kayong lahat. Pero, hindi ko rin nga po alam kung paano kayo sasagutin, no? I will try to find a way na ma-address po, especially po yung mga katanungan sa sa health niyo po. Kahanapan ko po talaga ng paraan niya. Matutugunan, no? Yung inyong mga inquiries. So doon po sa mga kapwa ko content creators, mag-ingat na lang po tayo no kasi hindi po natin kasi alam yung mga in detail no, yung mga ibang mga patakaran talaga ni Meta. So ingat-ingatan lang po natin yung ating mga pages dahil mahirap na pag hindi tayo hindi natin sila ma-access at hindi na po tayo makapag-upload kasi yan pa naman yung mga pinaghirapan na po natin. God bless po sa inyong lahat. Magandang buhay.